Sitio Catondan, Baayawas or Bistondo, Pangasinan. Dahil madami na din nagre-request na pumunta tayo dito, try natin ulit dumaan at shoutout sa mga nakasagot ng tama sa tanong natin na si Daisy Jean Palen Castro, Emily Viray, Maylin Mendoza, at kay Myre Garcia Salvador. Shoutout na din sa Licuanon family, Saplan family and Ferrer family. Garcia family, Sebayan family, Mendoza family, comment na lang sa baba para ma-shoutout next video at huwag na din kalimutan mag-share. Lupas na